Magandang araw mga bata! Welcome to Teacher Marles channel, kung saan maraming matututunan sa lesson na ating pag-aaralan. Ang pag-aaralan natin ay Mathematics at ako ang magiging guro ninyo ngayon. Ako si Teacher Les. Ang discussion natin ay ang lessons ng week 3 and 4. Ito ang mga objectives natin para sa lesson na ito. Una, give the translation of real-life verbal expressions and equations into letters or symbols and vice versa. Pangalawa, define a variable in an algebraic expression and equation. Represents quantities in real-life situations using algebraic expression and equations. And last, solves routine and non-routine problems involving different types of numerical expressions and equations such as 7 plus 9 equals blank plus 6. Alamin muna natin ang mga salitang kailangan malaman sa lesson upang hindi tayo maguluhan sa ating tatalakayin. Algebraic expression at algebraic equation. Ano nga ba ang pinagkaiba ng dalawa? Ito ang halimbawa. Ano ang napapansin ninyo? Mahusay. Base sa halimbawa, makikita mo agad ang pinagkaiba ng dalawa. Pag sinabi nating expression, wala itong equal sign. Ang meron lamang ay number, letters, at operations. Samantalang ang algebraic equation ay meron itong equal sign na ang ibig sabihin ay pareho ang value ng nasa kaliwa at kanan ng equal sign. Kung titingnan mo din sa pangalan nito, equation, equa, halos kaparehas ng salitang equal. Meron din itong letters, numbers, at operations. Madaling tandaan, expression, walang equal sign. Equation, may equal sign. Ngayon naman, ating ikumpara ang iba pang salita sa algebra. Gamitin natin ang 3y plus 7. Ano ang constant, variable, at coefficient? Pag sinabing constant, hindi ito nagbabago. Katulad ng 7. 7 na talaga siya. Hindi magbabago ang value niya sa expression na ito. Kung sa English ay may tinatawag na letter, sa math naman ay may tinatawag tayong variable. Ano ang variable? Ito ang mga letter. Simula A hanggang Z ay halimbawa ng variables. Ang katabing number naman ng variable ay tinatawag na coefficient. Tanong, ano ang pinagkaiba ng constant sa variable? Ang constant, hindi nagbabago ang value. Samantalang ang coefficient ay magbabago ang value kapag in-evaluate natin ang expression dahil may katabi siyang variable na merong unknown value. Ang tatlong ito ay makikita natin sa expression and equation. Tandaan, ang constant ay number, ang variable ay letter, at ang coefficient naman ay ang number na katabi ng variable. Kung naintindihan nyo na ang pinagkaiba ng mga salita na ginagamit sa algebra, ay ating tingnan ito. Ang 34m plus 12n equals 25w minus 6v plus 10 ay isang halimbawa ng equation. Bakit? Dahil meron siyang equal sign. Ang 34m plus 12n naman ay expression dahil wala siyang equal sign. Ang 12n naman ay tinatawag na term. Ang mga numbers naman na nakikita nyo na katabi ng letter ay tinatawag na ano? Mahusay. Tinatawag silang coefficient. Samantalang ang mga letters naman ay tinatawag na variable. At ang 10 ay ang constant.
Ngayon na alam nyo na ang ibang mga salitang ginagamit sa algebra, ito naman ang sunod nating pag-aaralan. Mag-translate ng word phrases into algebraic expression. Magagamit natin ito upang mas madaling maintindihan ang mga problem solving involving expressions and equations. Una, kailangan natin malaman ang mga salita na ang ibig sabihin ay addition, subtraction, multiplication, at division upang madali nating malaman kung anong operation ang gagamitin. Para sa addition, ito ang mga keywords na ginagamit. Addition, plus, the sum of, more than, added to, increased by, the total of. Para naman sa subtraction, ito ang mga salitang ginagamit. Minus, the difference of, less than, decreased by, diminished by, subtracted from, less. Sa multiplication naman, meron tayong tatlong symbols na ginagamit. Ang pinaka-common na ginagamit natin ay ang unang symbol. Pero sa algebra, hindi ito ginagamit dahil malilito tayo kung letter ba ito or operation. So, mas ginagamit ang bullet operator at parenthesis. Ang mga salita para sa multiplication ay times, the product of, twice, multiplied by, of. Sa division naman, divided by, the quotient of, the ratio of. Para naman sa equals, is equal to, equals, is the same as. Ang mga salitang napag-aralan natin kanina ay gagamitin natin sa pag-translate ng algebraic expression to word phrases. Halimbawa, m plus 3. So, pwede natin siyang i-translate ng m plus 3. The sum of m and 3. m increased by 3. 3 added to m. 3 more than m. Kung mapapansin ninyo dito sa dalawa, ay naunang banggitin ang 3. Kapag gagamitin ang added to at more than, ang huling number or ang huling nakasulat ay siyang ilalagay sa unahan. At ang unang nakasulat naman ay siyang ilalagay sa hulihan. Yun lamang ay para sa added to at more than. Para naman sa n minus 11, the difference of n and 11, n decreased by 11, n diminished by 11, 11 less than n less 11, 11 subtracted from n. So, ilan lamang ito sa mga pwedeng maging word phrases ng n minus 11. Kung mapapansin ninyo, ang 11 less than n at 11 subtracted from n, naunang isulat ang 11 at nahuli naman ang n. So, kapag gagamitin ang salitang less than at subtracted from, kung ano ang nasa hulihan, ay yun ang unang isusulat, at kung ano naman yung nasa unahan, ay siya ang huling isusulat sa word phrases. So, kaparehas lamang siya ng more than at added to ng addition. W. Tandaan, sa algebra, kapag magkatabi ang letters at ang numbers, ang ibig sabihin noon ay multiply or ang operation na gagamitin ay multiplication. So, meron tayong 2 times W, twice of W,
W multiplied by 2, the double of W, the product of 2 and W. X over 5. X divided by 5, 1/5 of X, the quotient of X and 5, the ratio of X to 5. Sa pangalawang halimbawa ay merong 1/5 of X, pero wala kayong nakikitang 1. Tandaan, sa algebra, lahat ng letters ay merong imaginary 1. Kaya ito ay 1/5 of X. Ating tingnan kung naintindihan ninyo ang tinuro ko. Sagutan natin ang mga sumusunod. Kailangang i-translate ang mga sumusunod sa algebraic expression. Number 1. Twice a number x added to 10. Ang sagot ay 10 plus 2x. So, ginamit ang word na added to. Kaya, naunang isulat ang 10. Added to, ang ibig sabihin ay plus. Twice a number x, that is 2x. So, ang sagot ay 10 plus 2x. Number 2, a number n decreased by 5. N minus 5. A number n, translate to n. Decrease, ang ibig sabihin ay minus. At 5. Ang sagot ay n minus 5. Number 3. A number multiplied by 7. Ang sagot ay 7n. Sa algebra, pag sinabing ay number, pwede nyong gamitin ang kahit na anong letter. So, hindi lang po x at letter n ang ginagamit sa algebra. Kung anong letter ang gusto nyong gamitin ay pwede nyong isulat. So, sinabi ko kanina na kapag magkatabi ang number at ang letter, ang ibig sabihin noon ay multiplication. Kaya ang sagot sa a number multiplied by 7 ay 7n. Add 4 and 8, then multiply by 3. Ang sagot ay the quantity of 4 plus 8 times 3. Naglagay tayo ng parenthesis dahil unang ia-add ang 4 and 8 bago magmumultiply ng 3. Number 5, subtract 9 from 14, then multiply by 2. Ang sagot ay 14 minus 9 times 2. So, gumamit tayo ng subtract 9 from. Kaya, nahuling isulat ang 9 at naunang isulat ang 14. Gumamit tayo ng parenthesis dahil unang gagawing operation ay subtraction. Susunod ang multiplication. Subtract 7 from 24, then divide by 6. The quantity of 24 minus 7 times 6. The quotient of a number and 4. N divided by 4. Quotient, division of a number, kahit anong letter ang gamitin nyo ay pwede. So, ang sagot ay n divided by 4. The product of 23 and twice a number. 23 times 2n. Twice a number ay 2n. Product ay multiplication. Kaya ang sagot ay 23 times 2n. 4 times the sum of 9 and a number y.
4 times the quantity of 9 plus y. 15 less than 7 times a number. 15 minus 7n. Since gumamit ng less than, kaya mahuhuling isulat ang 15 at mauunang isulat ang 7 times a number or 7n. Kaya ang sagot ay 7n minus 15. Kung kanina ay nag-translate tayo from word phrase to algebraic expression, ngayon naman ay mag-translate tayo from algebraic expression to word phrase. Number 1, 3x minus 4. Maaaring iba-iba ang sagot natin dahil pwedeng gamitin ang kahit na anong word na related sa operation na ito. 3 times a number minus 4. Maaari din ditong the product of 3 and a number decrease by 4. Number 2, n plus 8. A number plus 8. So, kahit na anong associated word sa addition ay pwedeng gamitin. So, hindi lamang ito ang sagot sa number 2. Maaaring n increase by 8. The sum of a number and 8. Number 3, 2 over x plus y. 2 divided by the sum of x and y. 5y minus 2. The product of 5 and y minus 2. Maaari ring 5 times a number diminished by 2. 2x plus 3. Twice a number increased by 3. Kapag sinabi nating like terms, pareho ang kanilang variable. Pwedeng i-combine ang mga terms na merong parehong variables. Halimbawa, 2b plus 5b. So, pwede nating pagsamahin ang 2b plus 5b. Bakit? Dahil meron silang magkaparehas na variable. So, 2 plus 5, then b. So, ang sagot ay 7 plus b. 7b. So, 2 plus 5 equals 7. Copy letter b. So, 2b plus 5b, ang sagot ay 7b. 7x plus 2y minus 3x. Kung mapapansin ninyo sa halimbawang ito, merong magkaparehas na term. Merong magkaparehas na variable. Yun ay ang 7x at 3x. So, para ma-solve natin ito ay pagsasamahin natin ang 7x at 3x. So, 7x minus 3x plus 2y. 7 minus 3, dahil magkapareha sila ng variable, pwede natin silang pagsamahin. 7 minus 3 is equal to 4, then copy letter x, then copy 2y. Bakit kinopya lang ang 2y? Dahil wala siyang kapareho ng variable. So, ang sagot sa 7x plus 2y minus 3x ay 4x plus 2y. Atin namang alamin kung paano mag-evaluate ng expression. Halimbawa, ang value ng n ay 4. Para ma-evaluate ang expression, kailangan mo lang palitan ang value ng letter ayon sa binigay na value nito. Dito sa example, ang value ng n ay 4. 5n plus 2. So, kapag magkadikit,
ang letter at ang number, ang operation ay multiplication. Kaya ang 5n ay 5 times 4 dahil ang value ng n ay 4. 5 times 4 is equal to 20 plus 2 is equal to 22. Another example ay the value of x is 3, the value of y is 6. So, evaluate 2x plus 4y minus 5. So, ang kailangan natin gawin ay palitan, substitute ang value ng x, which is 3, ang value ng y, 6. Since magkatabi, ulitin ko, pag magkatabi, ang number at ang letter, ang operation ay multiplication. So, 2 times 3 plus 4 times 6 minus 5. Saan galing ang 3? Sa value ng x. Saan galing ang 6? Sa value ng y. 2 times 3 is equal to 6. 4 times 6 is equal to 24 minus 5. The answer is 25. Ngayon naman ay mag-evaluate tayo ng equation. Sa pag-evaluate ng equation, kailangan natin malaman ang mga properties na ginagamit. Una, meron tayong addition property of equality, na ang ibig sabihin ay kapag nagdagdag ka ng value sa kabilang side ng equal sign, ay kailangan mo ring magdagdag sa kabila. Ganon din sa subtraction, multiplication, at division. Kapag nag-minus ka sa left side, kailangan mo ding mag-minus sa right side. Sa multiplication, kapag nag-multiply ka sa left side, kailangan mo ding mag-multiply sa right side. Sa division, kapag nag-divide sa kabila, magdi-divide din sa kabila. Kaya siya tinawag na equality. Property of equality. Kung anong ginawa mo sa left side of equal sign, kailangan mo ding gawin sa right side of equal sign. Halimbawa, 5y minus 4 equals 26. Paano natin ma-evaluate ang equation na ito? Kailangan nating mahanap ang value ng variable y. Paano natin mahanap ang value ng y? So, gagamitin natin ang mga properties na diniscuss ko kanina. Ang una niyong gagawin ay tanggalin lahat ng kasama ng variable na hinahanap natin ang value. So, dito, kailangan nating alisin ang minus 4 at ang katabi nitong number 5. So, una, para maalis natin tong minus 4, ang kailangan nating gawin ay mag-add ng 4. Kasi, negative 4 plus 4 ay 0. So, maaalis ang negative 4 dito sa left side. Kung magpa-plus 4 tayo sa left side, kailangan nating mag-plus 4 sa right side. So, 5y minus 4 plus 4 equals 26 plus 4. Ito ay ang addition property of equality. Matatanggal ang negative 4 plus 4. So, magiging 5y equals 30. 26 plus 4 is equal to 30. Paano naman alisin ang katabing 5 ng variable y? Ang gagawin natin ay magde-divide tayo ng 5. So, divide both side by 5. Yun ay ang division property of equality. Dahil 5 divided by 5 is equal to 1. So, maaari nating i-cancel ang 5. Para matira na lang ang y. So, ang value ng y ay 6. 30 divided by 5 is equal to 6. Para ma-check kung tama ang sagot natin, pwede natin gamitin ang substitution. Paano yon? Kailangan mo lang palitan ang value ng y sa nakuha nating sagot. So, dito, ang value ng y ay 6. 5 times 6 minus 4. 5 times 6 is 30 minus 4. So, 26 equals 26. Kapag equals, so ibig sabihin ay tama ang sagot. Ngayon naman, finding the value of the unknown. Number 1,
n plus 5 equals negative 5. So, let's evaluate this equation. Hahanapin natin ang value ng n na katulad ng example kanina. So, ngayon, gamitin natin yung shortcut para hindi masyadong mahaba ang solution at hindi tayo malito. So, dito, aalisin lang natin yung plus 5. Paano nyo gagawin yon? Ililipat lang natin ang plus 5 dito sa kabila, gamit ang subtraction property of equality. So, from plus 5, magiging siyang minus 5. So, matitira na lang ay n equals negative 5 minus 5. So, ang plus 5 kanina, nilipat natin sa kabila, naging siyang minus 5, gamit ang subtraction property of equality. So, gamit ang rule sa pag-subtract ng integers, meron tayong keep, change, and flip. So, keep, negative 5, change subtraction to addition, then flip 5 to negative 5. And then, balik tayo sa rule ng pag-add ng integers. So, same sign, add, and keep. So, negative, negative, ipa-plus lang natin. 5 plus 5 is equal to 10. Copy the sign. So, ang sagot ay negative 10. Ang value ng variable n ay negative 10. Pangalawa, 5y minus 2 equals 18. So, kailangan nating hanapin ang value ng variable y. Paano? Kailangan nating alisin ang minus 2. So, ang minus 2 or negative 2 ay ililipat natin dito sa kabila gamit ang addition property of equality. From minus 2, magiging siyang plus 2. So, 5y equals 18 plus 2. So, pag nilipat, pag galing siya sa left side at ililipat sa right side, from minus, magiging siyang plus. Kaya siya naging addition property of equality. 5y equals 20. 18 plus 2 is equal to 20. So, para mahanap ang value ng y, kailangan nating alisin ang katabi niyang number 5. Paano yun? Kailangan nyo lang i-divide ng 5 ang both side. So, 5 divided by 5 is equal to 1, kaya siya naging y. So, 20 divided by 5 is equal to 4. So, ang value ng y ay 4. So, para ma-check kung tama ang sagot, kailangan lang natin gamitin ang substitution. So, palitan nyo lang ang value na nakuha natin sa y. So, 5 times 4 minus 2. So, 5 times 4 is equal to 20 minus 2. So, since parehas 18 ang sagot, ang ibig sabihin ay tama ang value na nahanap natin. Number 3. 6 plus 18 equals 29. So, evaluate natin ang equation na to. Hahanapin natin ang value ng c. So, ang plus 18 ay ililipat natin sa kabila. From plus 18 ay magiging siyang minus 18 gamit ang subtraction property of equality. So, 29 minus 18 is equal to 11. So, para ma-check, kailangan lang gamitin natin ang substitution. So, palitan ang value ng letters na nakuha natin. So, ang value ng C ay 11. 11 plus 18 is equal to 29. So, since equal ang nakuha natin sa substitution, ang ibig sabihin ay tama ang sagot natin. Number 4, negative 32 equals 15 plus D. So, dito, ang kasama ng variable ay 15. So, ang 15 ay ililipat naman natin sa kabila. So, katulad ng kanina, pag naglipat tayo ay from positive or plus ay magiging siyang negative pag nilipat sa kabila. So, negative 32 minus 15 equals D, gamit ang subtraction property of equality. So, gagamitin ulit natin ang rule kapag nagsusubtract ng integers. So, keep, change, and flip. Keep, negative 32, change subtraction to addition, then flip, positive 15 to negative 15. So, since parehas ang sign nila, ay gagamitin natin ang rule pag nag-a-add ng integers. Same sign, add and keep.
So 32 plus 15 is equal to 47. Then copy the sign, so we have negative 47. Number 5, 3f equals negative 12. So dito, sa example na ito, ang katabi lamang ng f or ng variable f ay 3. So ang gagawin natin ay i-divide both side by 3 para matanggal ang number 3 na katabi ng variable f. So f is equal to negative 12 divided by 3 gamit ang division property of equality. So ang sagot ay negative 4. Kasi po, negative divided by positive, the answer is negative. 12 divided by 3 is equal to 4. So to check, so palitan lang ang value ng nakuha natin. So 3 times negative 4. So 3 times negative 4 is equal to negative 12. This is equal to negative 12. Yung mga napag-aralan natin kanina ay gagamitin natin sa pagta-translate ng verbal expression para mahanap ang value ng unknown. Example number 1. If thrice a number is increased by 11, the result is 35. What is the number? Para masagutan natin to, kailangan natin mag-represent. So, let x be the number. Pwedeng gumamit ng kahit na anong letter na gusto mo. Sunod ay ita-translate natin to symbols para ma-solve natin ang value ng unknown. Gagamitin natin ang mga natalakay kanina. So, thrice a number is increased by 11, the result is 35. Isa-isa nating i-translate to symbols. Thrice a number ay 3x. So, ang thrice ay multiplication. Is increased by 11, ang ibig sabihin ng increase sa napag-aralan natin kanina ay plus. Plus 11. The result is 35. Ang the result is, yun ay equal. So, ibig sabihin, equals 35. Kung pagsasama-samahin natin to, ang algebraic equation ay 3x plus 11 equals 35. So, para ma-solve ang value ng variable, kailangan nating i-evaluate ang equation na nahanap natin kanina. 3x plus 11 equals 35. So, kailangan natin alisin ang mga numbers na kasama ng variable x. So, una, aalisin natin yung plus 11. Ililipat natin siya dito sa kabila. So, from plus 11, magiging siyang minus 11 using the subtraction property of equality. So, 3x equals 35 minus 11. 35 minus 11 is equal to 24. Para naman maalis ang katabing number ng variable x, which is 3, i-divide natin both side ng 3 gamit ang division property of equality. So, 3 divided by 3 is equal to 1 or ika-cancel natin. So, ibig sabihin, ang value ng x ay 24 divided by 3 is equal to 8. So, para ma-check ang result, kailangan lang nating i-substitute. So, 3x plus 11 equals 35. Papalitan natin yung value ng x na nahanap natin kanina, which is 8. So, 3 times 8 plus 11. 3 times 8, 24 plus 11. So, 35 equals 35. So, ibig sabihin, ang value ng unknown variable kanina ay 8. Example number 2. 7 less than twice a number is 15. What is the number? So, let y be the number. Katulad ng sinabi ko kanina, pwede kayong gumamit ng kahit na anong letter na gusto nyo. So, itatranslate natin, ang 7 less than twice a number is 15 para mahanap natin ang value ng number. So, itatranslate natin ang 7 less than twice a number. Kanina nabanggit ko na kapag gumagamit tayo ng less than, kung ano yung nauna, isusulat natin sa hulihan at yung nahuli na nabanggit ay isusulat sa unahan. So, ang 7 less than twice a number ay
2y minus 7. Less than ay minus twice a number ay 2y minus 7. Is 15, ang is ay ibig sabihin equal. So, meron tayong equals 15. Pag pinagsama natin to, ang algebraic equation para sa example number 2 ay 2y minus 7 equals 15. So, isosolve natin at hahanapin ang value ng variable y. So, 2y minus 7 equals 15. So, aalisin natin yung mga numbers na katabi ng variable y. Una doon ay ang minus 7. So, ang minus 7 ay ililipat sa kabila. So, from minus 7, magiging siyang plus 7 gamit ang addition property of equality. So, 15 plus 7 equals 22. After that, tatanggalin natin ang katabi ng variable y na 2. So, paano yon? Kailangan lang i-divide both sides by 2. Then, 2 divided by 2 is equal to 1 or cancel. Therefore, ang value ng y ay 11. 22 divided by 2 is equal to 11. So, para ma-check kung tama ang sagot natin, magsasubstitute tayo ng variable y na 11. So, 2y minus 7 equals 15. 2 times 11 minus 7 equals 15. 2 times 11 is 22 minus 7 is equal to 15. So, ibig sabihin, tama ang value ng y. Example number 3. 8 less 5 times a number is 3 times the number. Let m be the number. So, itatranslate natin ang 8 less 5 times a number is 3 times the number. So, less, so ibig sabihin ay minus. 5 times a number, so 5m. So, 8 minus 5m. Ang sunod ay is, so yun ay equal 3 times the number, so ibig sabihin 3m equals 3m. So, ang algebraic equation para sa example number 3 ay 8 minus 5m equals 3m. So, para ma-solve, kailangan nating i-evaluate ang equation. So, 8 minus 5m equals 3m. So, kailangan nating i-combine ang 5m at 3m. Kasi, pareho silang merong variable m. So, ang tawag natin doon ay like terms. So, para mapagsama natin tong dalawa, ililipat natin ang minus 5m dito sa kabila. So, from minus 5m, magiging siyang plus m. Gamit ang addition property of equality. So, 8 equals 3m plus 5m. So, ang like terms pwedeng i-combine. So, 3 plus 5 is equal to 8. So, 8m. So, para maalis ang katabing number ng variable m, we will divide both sides by 8. So, ang sagot ay m is equal to 1 dahil 8 divided by 8 is equal to 1. To check the result, gagamit tayo ng substitution. So, 8 minus 5m equals 3m. So, ang m, ang value niya ay 1. Ito din ay 1. So, 8 minus 5 times 1 equals 3 times 1. So, 5 times 1 is 5. 3 times 1 is 3. So, 8 minus 5 is equal to 3. So, ibig sabihin, tama ang value ng m. Example number 4. 13 times a number is equal to the number increased by 24. Let n be the number. So, itatranslate natin ang 13 times a number is equal to the number increased by 24. 13 times a number, ito ay 13n. Is equal, so gagamit tayo ng symbol ng equal, to the number,
So, ito ay n increase, ito ay plus 24. So, ang sagot ay equals n plus 24. So, ang algebraic equation para sa example number 4 ay 13n equals n plus 24. So, let's evaluate 13n equals n plus 24. Katulad ng example number 3, kailangan nating i-combine ang 13n at n. So, ililipat natin ang n dito sa kabila. So, from positive n, magiging siyang negative n. So, gamit ang subtraction property of equality. So, 13n minus n equals 24. So, ang n, so meron itong imaginary 1. So, 13 minus 1 is equal to 12n equals 24. Sunod, kailangan natin alisin ang 12 gamit ang division property of equality. So, 12 divided by 12 is equal to 1. Cancel. So, ang value ng n ay 2. 24 divided by 12 is equal to 2. So, to check the result, substitute 13n equals n plus 24. So, ang value ng n na nakuha natin ay 2. 13 times 2 equals 2 plus 24. 13 times 2 is 26. 2 plus 24 is 26. So, the value of n is 2. Gamit ang mga napag-aralan natin kanina, ngayon ay magsosolve na tayo ng problems. Number 1. Helen is 13 years old. Helen's father is 4 years more than twice her age. How old is Helen's father? So, para sa solution, so nabanggit sa problem na si Helen ay 13 years old. Ang tinatanong ay kung ilang taon ang tatay ni Helen. So, 2 times 13 plus 4. Saan galing ang 2 times 13 plus 4? So, base sa problem, ang edad daw ng tatay ni Helen ay 4 years more than twice her age. So, gumamit ng word na more than. So, di ba nabanggit kanina na kapag gumagamit ng more than, so kung ano yung naunang nabanggit ay ilalagay natin sa hulihan. So, kaya meron tayong plus 4. More than. 4 years more than. So, plus 4. Twice her age. So, ito naman ang 2 times 13. So, doble ng edad ni Helen. Since 13 years old si Helen, so meron tayong 2 times 13. So, ibig sabihin, ang edad ng tatay ni Helen ay 2 times 13, 26 plus 4 is equal to 30 years old. So, Helen's father age is 30 years old. Number 2, Edna is 155 cm tall. Lilia's height is 10 cm less than twice Edna's height. How tall is Lilia? For solution, so si Edna ay 155 cm. So nabanggit kung gaano katangkad si Edna. So ang tinatanong ay kung gaano katangkad naman si Lilia. So sabi dito, Lilia's height is 10 cm less than twice Edna's height. So, less than, so nabanggit yung less than. So, since 10 cm less than, so meron tayong minus 10. Twice Edna's height, so meron tayong 2 times 155. So, para mahanap ang height ni Lilia, 2 times 155 is equal to 310 minus 10 is equal to 300 cm. So, how tall is Lilia? 300 cm. Number 3, there are 60 pupils in the library. The boys are 14 more than the girls. How many girls are there? So, sa problem na to, tinatanong kung ilang babae ang nasa library. So, para sa solution, so magre-represent tayo. So, since hindi nabanggit kung gaano karami ang babae, so magre-represent tayo ng n. Let n be the number of girls.
So, n plus 14 naman ang number ng boys. Bakit? Kasi po, nabanggit dito na boys are 14 more than the girls. So, 14 more than, meron tayong plus 14. Girls naman, kanina, di ba, na-represent natin siya as n. So, ibig sabihin, n plus 14. Girls plus 14 ay equal sa number ng boys. So, nabanggit sa problem number 3 na lahat-lahat ang bata sa library ay 60. So, ang ibig sabihin, kapag pinagsama natin ang number of girls at ang number ng boys, ang total nila ay 60. So, ang equation na gagamitin sa number 3 ay n plus 14 equals 60. Kasi, ang number of girls at ang number of boys daw sa library ay 60 pupils. So, i-combine natin ang n plus n kasi they are like terms. So, 1 plus 1 is equal to 2n plus 14 equals 60. So, sunod, para maalis ang plus 14, gagamit tayo ng subtraction property of equality. So, from plus 14, magiging minus 14. So, 60 minus 14 is equal to 46. So, and then, divide both sides by 2. So, n is equal to 46 divided by 2. N is equal to 23. Ano nga ulit ang n kanina nang nag-represent tayo? Tama. Ang n kanina ay number of girls. So, ibig sabihin, kung ang value ng n ay 23, ang number of girls ay 23. Kung ang number ng girls ay 23, ilan naman kaya ang boys? So, papalitan lang natin ng 23 ang value ng n. So, 23 plus 14 is equal to 37. Ibig sabihin, 23 ang girls, 37 naman ang boys. So, para i-check kung tama ang sagot natin, let's substitute. So, ang value ng n ay 23. 23 plus 23 plus 14. So, 23 plus 23 is 46 plus 14 is 60. So, therefore, ang sagot sa problem number 3 ay the number of girls in the library is 23. Number 4, a basket of fruits has bananas and apples. The bananas are 3 times the number of apples. There are 20 fruits in all. How many of each kind of fruits are there in the basket? Okay. So, since hindi nabanggit kung gaano karami ang apples, so magre-represent ulit tayo. Let m equals the number of apples. So, 3m is the number of bananas. Bakit naging 3m ang number of bananas? Kasi nabanggit sa problem na the bananas are 3 times the number of apples. So, triple daw ang number ng banana kesa sa apple. So, di ba yung apple, ginawa nating m. Nag-represent tayo ng apple ay m. So, para naman sa number of bananas, triple ng number ng apple. So, meron tayong 3m. So, para mahanap kung ilan ang apple at kung ilan ang banana, so kailangan natin ng equation. So, nabanggit sa problem number 4 na there are 20 fruits in all. Ibig sabihin, lahat-lahat, kapag pinagsama, so using addition, kapag pinagsama ang apples at bananas, ang kalalabasan ay 20. So, ang equation natin ay m plus 3m equals 20. So, by combining variable m, kasi like term sila, m, 1 plus 3m is equal to 4m equals 20. So, divide both sides by number 4. 20 divided by 4 is equal to 5. So, therefore, ang number ng apples ay 5 at ilan naman ang bananas? 3 times 5 is equal to 15. 5 mansanas at
15 na saging. To check the result, let us substitute. So, ang value ng m ay 5. So, 3m is equal to 3 times 5 equals 15. So, m plus 3m equals 20. Substitute, 5 plus 15 equals 20. So, 20 equals 20. So, therefore, ang sagot sa number 4 ay merong 5 mansanas at 15 saging sa basket. Number 5, if twice my allowance will be increased by 300, it would become 1,000. How much is my allowance? So, let x be the allowance. Kasi hindi nabanggit kung ilan yung allowance. Twice my allowance is twice my allowance. So, doble ng allowance, kaya magkaroon tayo ng 2x. Increase by 300, ang ibig sabihin ng increase ay plus. So, plus 300. It would become 1,000. So, ang ibig sabihin ng it would become ay equals 1,000. So, ang equation natin ay 2x plus 300 equals 1,000. So, hinahanap natin kung magkano yung allowance. So, yung 300, ililipat natin sa kabila. So, from plus 300, magiging siyang minus 300. So, using the subtraction property of equality. So, 2x equals 1,000 minus 300. So, 2x equals 700. 1,000 minus 300. So, para maalis ang 2, so divide both sides by 2. So, 700 divided by 2 is equal to 350 pesos. So, ibig sabihin, ang allowance ay 350 pesos. To check the result, kailangan lang natin mag-substitute. So, 2x plus 300 equals 1,000. So, kanina, ang value ng x ay 350. So, 2 times 350 plus 300. So, 700 plus 300 is equal to 1,000. So, for number 5, ang sagot ay 350 pesos. Dito nagtatapos ang ating discussion. Sana ay natuto kayo at naintindihan ninyo ang pinag-aralan natin. Thank you for watching. I'm Teacher Les. Please subscribe to our YouTube channel and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod nating lesson.